Gumawa po ako ng ulam namin. It's chicken sisig. Ayan. Ayan guys. Chicken sisig. Ayan siya. Ano ba? Hindi makita yung ibang kulay. Hindi makita yung kulay red. Ayan. Chicken sisig. Ginawa ko dito ang sahog nito, sibuyas, red bell pepper, siling haba, paminta, asin, mayonnaise, lemon na konting suka. Ayan. Tapos yung chicken breast part, nilaga ko. Tapos after ko nilaga, minarinate ko siya sa oyster sauce with kunting asin, kunting paminta at mantika. Saka ko siya in air fryer para maging golden brown lang. Para maganda siyang tignan dito. Tapos, shredded ko siya. Yan. Para madaling kainin. Shredded. Tapos, kinonbine ko lang with mayonnaise and lemon juice. Ayan. So, tikman natin guys. Tikman natin ang ating so delicious. Ito, wait lang. Ito, transfer ko siya sa ibang lagayan para maging magandang effect sa video ko. Ayan siya guys. So masarap guys. Ayan, kita na yung colorful effect niya, diba? Kanina hindi makita. Ibang klase talaga pag popo. So masarap. Ayan, maganda siyang tignan. Bye, till next time. Try nyo na to guys.